ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Roxy's Secret File. Si Rox na tumanggi, nag-reject ng pagmamahal ng kanyang kaibigan na si Jel dahil ayaw niyang mahusgahan ng iba at pakiramdam niya mali na ipagpatuloy kung anuman yung nasimulan nilang romantic feelings para sa isa't isa. Ang gusto lang ni Rox ay magstay sila as friends. Kahit na may nararamdaman siya para dito sa kaibigan niya. Etong kaibigan niya nga galing sa isang failed relationship. Kaka-break lang sa jowang lalaki. Tapos, anong ginawa? Inalikan ng friend, ang shoulder to lean on. Tapos sinabi, mahal na kita. Kung lalaki ka lang, ikaw na sana. Pag sinabihan ka ba naman kasi ng ganun ng kaibigan mo, kung lalaki ka lang, edi sana tayo ng dalawa. Ibig sabihin, hindi pa siya sure sa'yo. Kakabahan ka talaga, matatakot ka rin talaga sa ganun. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions dahil ang tanong po ng ating secret file sender, ano pa kaya ang paraan o pwedeng gawin para bumalik sila ni Jel sa dati nilang pagkakaibigan? Gusto niya na mabuo ulit yung kanilang nasirang friendship. Gusto niya na bumalik sila sa dati. Pwede ba yung ganun? Yung tipong nagkaroon na kayo ng romantic feeling sa isa't isa tapos biglang babalik kayo dun sa plain friendship. Yung platonic friendship. Na walang mali siya, na alam mong hindi naaabot sa paghahalikan. Pwede ba yun? I don't think so. Anyway, eto po ang sabi ni Doc Yorgie. Hi Rox, valid naman yung tumakbo sa isip mo na mahal mo si Jel. Pero ayaw mong masira ang friendship ninyo. Yun ang mas nangingibabaw. Pero noong pinakinggan ko ng buo yung kwento mo, na-realize ko, nauwi sa wala. Yung friendship na ginusto mong i-preserve. Yung kinakatakutan mo, yun yung nangyari. Kung gusto mo pang rekindle yung nararamdaman ninyo sa isa't isa, you can start by opening your communication with Jel. Timbangin mo kung ano ang sitwasyon niya. Mahal ka pa ba o may mahal na siyang iba? Doon mo simulan. Pabati po kay Ma'am Mahalina Duroy who is celebrating her birthday today. Thanks DJ Rocky from Dr. J. Happy birthday po Ma'am Mahalina Duroy. Sana po ay maramdaman namin ang pag-celebrate mo ng birthday dito sa Lab Radio. Pwede po yun. Anyway, ito naman sabi ni Darwin. May magsasabi na love wins na sana. Pero kahit sabihin na mahal ninyo ang isa't isa, Rox, may hahadlang at hahadlang sa relasyon ng friend mong babae. Like sa magulang mo at sa magiging epekto ng friendship ninyo kung magkakahiwalay kayo. For me, magkakaroon kayo ng awkwardness kung sakaling maisip mo na mabuo ang pagkakaibigan na sira na. Actually, ngayon awkward na nga sila, diba? So kung sakaling magiging romantically involved sila sa isa't isa, I don't think magiging awkward sila lalo. So, kaya sila awkward ngayon kasi hindi nila pinatulan yung mismong romantic feelings nila para sa isa't isa. Eto naman ang sabi ni Hershey. Ang masasabi ko lang kay sender, parang basong nabasag ang nangyari sa friendship nila. Kahit idikit pa niya ang baso, hindi na yun mabubuo. Dahil may lamat na. Relate ako DJ Rocky kay sender. Kaya lang sa akin na friendzoned ako. Pero kahit na friendzoned ako,
nung friend ko, hindi ko sinukuan ng friendship namin. After 1 year na walang communication, nag-meet kami ulit at unti-unti naming nabalik yung pinagsamahan namin. Sa ngayon, 7 years na sila ng jowa niyang Shoms or Tiboli. In fact, DJ Rocky nasa ospital siya ngayon, 2 days na kasi nurse siya. Akala ko naman, kaya siya nasa hospital kasi may sakit siya. Yung pala nurse siya. Linawin nyo kasi agad. Sabihin nyo agad na, ay by the way, nasa hospital po siya kasi nurse siya. O ganon. May dot pa kasi to si Hershey nakakaloka. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Ragan. Nakikinig ako ng kwento nung parehas na babae. I'm a police officer assigned at Marawi City Police Station, Lanao del Sur, Philippines. Para sa akin mali yun dahil same gender sila. Mali sa mata ng tao at lalong-lalo na sa mata ng Diyos. Yung may sabit naman pwede sa mga Muslim hanggang 4 na asawa. Basta equal and fair treatment. Tapos magkakaiba ng bahay kasi mas marami ang babae ngayon kaysa lalaki. Kawawa naman yung ibang babae kong hindi maaasawa, walang family na mag-aalaga pag tumanda. Good night po kung sakaling mabasa ninyo ito. Ito talaga si Sir Ryan, no? Ibang klase din. Nag-good night na. Tapos meron pang ibang comment, no? Yung mga Muslim na pwedeng 4 yung asawa. Nagkakaubusan na po ba tayo ng lalaki, no? Sabi niya kasi dito kawawa naman yung ibang babaeng hindi maaasawa. Diba, maasawa, walang pamilya na mag-aalaga pag tumanda. So, kung meaning po para may mag-alaga, kailangan mag-asawa, gano'n. Ganun ba yun? Kaya ba natin gustong lumaki yung pamilya natin para may mag-alaga sa atin sa pagtanda? Bonus na lang yun kapag alagaan tayo, diba? Pag tumanda tayo. Pero hindi naman natin pwedeng iaasa sa mga anak natin na sila yung mag-aalaga sa atin habang tayo tumatanda. Dapat preparado ka. Bonus yun kapag dumating yung time na ang mga anak mo'y lumaki na at ikaw matanda na. Tapos inaasikaso ka, minamahal ka ng extra, ganon. Diba? Yun ang tunay na mapagmahal na anak. Pero hindi requirement yung ganon. Anyway, eto naman po ang sabi ni Charles Sancho. Pag-isipan mo munang maigi yan, sender, kasi kung ako ang sagot ko sa tanong mo, malabo na talaga at sa tanong ko sa'yo, alam mo rin ang sagot. Kaya pag-isipan mo kung makakabalik pa ang pagkakaibigan ninyo sa isa't isa. Eto pa sabi ni RJ, wala namang mali na maging magkaibigan kayo at magmahal ka ng kaibigan mo. Yun nga lang magkakaroon ng awkwardness sa iba dahil nagmamahal ka ng kapwa mo babae. Pero kung ano ang nararamdaman mo, sundin mo na lang. Thank you, RJ. Ang dami pa pong nag-comment para sa ating secret file for tonight. At naniniwala po ako dun sa kasabihan na kapag gusto, may paraan. Kapag ayaw, maraming dahilan. Although I don't wanna invalidate yung nararamdaman ng ating secret file sender kasi valid naman lahat ng yun Pero yun nga, mas nangingibabaw yung takot ng ating kabisyong secret file sender kaysa dun sa pagmamahal na meron siya dito sa taong to. Nangingibabaw yung fear niya na kung ano man yung sasabihin ng ibang tao, hindi sila tanggap. Yung judgment ng ibang tao sa gender preference niya, sa sexuality na meron siya, yun yung nangingibabaw sa kanya. Pangalawa, ayaw niyang masira yung friendship na meron sila, which already happened. Nasira na po. Nasira na. Nagkaroon na ng awkwardness. Anyari ngayon? Hindi sila nagko-communicate ng personal. Hindi sila nagkikita. Magkukumustahan sila kapag nasa group chat lang. Wala na talaga yung dati. It requires a lot of hard work para maging healthy yung relationship ninyo ulit. Kung gusto mo na manumbalik yun, take the initiative. Feeling ko kasi naghihintay ka lang na mag-initiate etong friend mo, or should I say, minamahal mo, na mag-PM sa'yo. Minsan kasi kailangan talaga nating ibaba yung pride natin Hindi dapat yan inuugali. Tandaan po ninyo na ang pride ay parang panty, walang mangyayari kung hindi nyo ibababa. Yep. Kailangan siyang ibaba para may mangyari.
Take the initiative. Hello, kumusta? I hope all is well with you. Huwag mo nang antay magpasko para bumati ng Merry Christmas. At huwag mo na rin paabutin ng next year, ng Happy New Year para lang bumati sa kanya. Alam mo yung mga taong bigla-bigla na lang magme-message sa'yo, magre-reply sa story mo, o kaya naman re-react dun sa story mo, parang trying to make a conversation with you. Yun yung mga taong masasabi ko na siguro natural para sa kanila yun. But for some people, ginagawa nila yun para magpapansin sa'yo. Para magkaroon ng conversation with you. So, kung kinakailangan mag-effort ka para ma-hit mo yung goal mo na bumalik yung friendship ninyo na at least nagtatry ka, then mag-reply ka sa story niya. Kung nag-i-story siya, mag-comment ka sa post niya o kaya mag-PM ka. Kahit hindi niya birthday, batiin mo ng happy birthday. Humanap ka ng kahit anong okasyon sa pamilya niya para tanungin mo siya, o kumusta na yung nanay mo? Birthday pala niya, happy birthday sa nanay mo ah. Dati naman, ang dami niyong pinag-uusapan eh. Anything goes. So what is stopping you from messaging this person? Is it because of your pride? Is it because of the awkwardness? Or because you are waiting for this person na siya yung mag-initiate ng conversation with you? If you want it so bad, na agad-agad, makapag-try ka man lang na maging maayos, gumawa ka ng paraan. Kumbaga, paano ka makakapunta ng Baguio kung hindi ka sasakay ng bus, B? Parang ganun yun eh. Paano kayo magkakabati? Paano kayo babalik sa dati kung hindi kayo magpi-PM sa isa't isa? Ano yun? Gusto mo bagsak na lang sa inyo ni Lord na, sige, mag-usap kayo, ganyan. Ako gagawa ng paraan, ibubulong ko sa kanya sa panaginip niya. Papakita ko sa kanya sa panaginip niya na magkaayos na kayo tapos biglang gigising na lang kayo na biglang okay na pala kayo. Miracle. May milagro naman talaga. Pero, yung relationship na gusto mong ibalik or kahit papaano maayos, hindi maayos hanggat hindi ka gagawa ng paraan. So, kailangan mong gumawa ng paraan. And thank you for sharing your story. Kasi eto na yung first step eh. Nagtanong ka kung anong pwede mong gawin. So binigay namin sa iyo kung ano yung mga pwede mong gawin. Communicate. 'Di ba sa isang estudyanteng ang kurso ay BSHM, tinuturo din yan eh. How you present yourself to others, how you communicate yourself to others, yung kinakailangan na intindihan ka. Yung kailangan na ipaparating mo yung gusto mong iparating dun sa tao. And I believe na magagawa mo yun through taking the initiative. Hindi ko sure kung ano pang gusto mong mangyari sa inyong friendship. Kung friendship lang friendship, then go. Pero kung itong taong to, itong kaibigan mong to dati, na si Jel, meron pang nararamdaman sa'yo na solid. Tapos tinutulungan niya yung sarili niya na mag-move on sa nararamdaman niya sa'yo kasi na-reject mo siya. I don't think this is the right time also. Pero ang mahalaga dito is malaman ninyo sa isa't isa kung paano kayo kikilos by communicating with each other. Kasi kailangan ng oras eh. Tandaan po ninyo ha, hindi naman medyo, emotional tayong beings, diba? So, kailangan natin prosesuhin kung ano man yung nararamdaman natin. Kung ano yung naiisip natin, kung ano yung nararamdaman natin, kung ano yung mga gagawin natin sa buhay. At kapag naramdaman natin na na-reject tayo ng isang tao, di ba masakit yun? Tapos kapag masakit yun sa atin, hindi naman agad-agad okay tayo eh. Minsan, isang buwan, di tayo okay, di natin kakausapin yung tao. Isang taon, di natin kakausapin. Minsan, 3 taon.
Ninanamdam talaga natin yung bawat oras na hinihilom natin yung sarili natin dahil sa sakit. Yung rejection kasi, masakit po yun Yung hindi tanggapin ng taong gusto mong pag-alayan ng pagmamahal, yung pagmamahal na meron ka sa kanya, gusto mo lang naman na kahit papaano tanggapin niya, tapos bonus na lang kung ibalik sa'yo, pero hindi kasi tinanggap So sana malaman mo ngayon kung anong lagay niya. Kung okay na siya na mag-usap kayong dalawa, na kung meron na ba siyang iba, kung may nagugustuhan na ba siyang iba, na legit ba yung nararamdaman niya para sa'yo nung time na sinabi niyang mahal ka niya, o baka nadadala lang siya dahil nasasaktan siya nung time na yun sa previous boyfriend niya. Ang daming factors Kaya di ko rin maiwasan na isipin na, valid talaga yung naramdaman mong takot kasi baka hindi lang yung takot na yun ay nagmumula dun sa iisipin ng ibang tao, kundi takot na baka panandalian lang yung nararamdaman ng kaibigan mo sa'yo. Kasi ganun lang ba yun kabilis? Na pag naghiwalay kayo ng boyfriend mo, agad-agad, mahal mo na yung kaibigan mo? Ganun ba yun? Kapag naramdaman mo na shoulder to lean on siya na agad? Well, pwede siguro na subtle lang yung paggalaw ng nararamdaman mo para sa taong to. Pero, kailangan prosesuhin yung nararamdaman. Kasi baka mamaya spur of the moment lang yun. And during our most vulnerable moments in our lives, doon tayo nagkakaroon ng mga maling desisyon sa buhay because hindi talaga natin pinag-isipan yung desisyon natin yun. It's just that nandun tayo sa state of vulnerability. At feeling natin yun yung makakatulong sa moment na yun. But we are not looking for the long-term solution or long-term things in our lives. Short-term lang. Kasi nga, nandun tayo sa state na yun. So I hope you find courage para makapag-usap kayo ng kaibigan mo. Because that would be your second step para mag-align at baka masalba yung friendship na nabuo ninyo. Second year high school pa lang. Second year college pa lang kayo. Ayun lang. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, Rakitera, RAQITERRA. Send in your voice message. Abangan ko po yan sa aking pagbabalik. Voice message pala. Rakitera pala. Send me your emails at rakitera@gmail.com. Sabog yarn. Rakitera@gmail.com, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet palong gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Roxy's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!